welcome back to my channel. Ngayon, magluluto tayo ng sinampalukang bangus. So, ang gagamitin natin guys, dalawang bangus. Ito yung ilalagay kong gulay. Yan. Gagamitin ako nito guys. Yan, ginger at saka onion. Gagamitin ako nito guys. So guys, pinakuluan ko na itong yan. Yun, mukha na guys. So gagawin natin, alisin na natin yan. Didikdikin natin. Maraming sampalok guys, mas masarap, asim kilig. Ito na guys. Gagawin natin. Ilalagay na natin ito guys. Yan. Kamatis, onion, ginger. Lalagyan na rin natin ng pistos. And 3. Pakuluin lang natin siya guys. Hanggang sa medyo yung Kuha muna tayo nito guys. Para yan. Tikin natin. Gagawin ko guys. Didiktikin ko to. Yan. Yan na guys. Yun, hanggang asim kilig talaga. Ang daming sampalok. Masarap kasi yung maraming sampalok guys. Lalo na ngayon taglamig. Yung mga sipon. Ito. Ito natin dyan para maugasan. Okay. So guys. Yun. Guys, mulo na. Lagyan natin itong bangus guys. Yan. Lagyan na natin. Wow. Sarap dito guys. Bangus lagupan. Maraming sabaw. Maraming lupupin. Yun. Lagyan ko ng asin guys. Yan. Okay. Panuli. Lagay na natin to guys. Medyo medyo matigas-tigas to. Lagay natin sa gilid doon. Natin to guys. Talong. Doon. Doon lang sa gilid sila. Para lagay na rin natin itong mukha guys. Yan. Para kung maapaw sa kaligayahan. Yan natin. Yan na guys. Kumulo na. Tignan natin. Tignan natin guys. Anong lasa? Ayos na. Wow! Asim kilig. Sarap talaga yung maasim. Ito natin ng kunting asin guys. Yan. Okay. Tignan natin itong kangkong. Doon din sa gilid. Doon. Yan. Doon. Wow talaga. Sarap dito guys. Perin natin ito guys. Yun. Haba. Lagyan na rin natin ito guys. Takpan natin kung ano na lang yan. Yun. Ano dyan. Papasarap eh. Pero nagusto nyo yung sinampalukang bangus. Pinaasim talaga. Asim kilig. Sana guys. Thank you. Nagustuhan nyo guys yung luto ko. Bye bye.